Hello, magandang hapon mga kaibigan, mga ka-collectors Binabati ko po kayo ng magandang hapon, magandang umaga, magandang hali, magandang gabi San mo po kayo nandun At uh, higit sa lahat, eh, salamat sa Diyos at tayo po ay buhay So tuloy po tayo mga kaibigan Sa ating pagpapakilala sa ating mga coins na medyo may mga edad na Okay, so line of 70 line of 70s na mga coins so ayan ho, nakikita nyo sa screen so binabati ko ang mga collector lovers collector lovers collector ng mga old coins ng mga papel ng mga lumang barya ah, lumang papel ng ating mga ninuno mga sinauna, meron po tayo nyan siguro po sa mga susunod ay ating papakilala po ito so ayan mga kaibigan ah uh, Umpisa na po natin ang pagpapakilala ng ating mga coins. So okay, so ito po yung una. At bago po makalimutan natin, kung kayo po ay bago lamang sa aking channel, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mga kaibigan. At bilang tulong niyo po sa akin, at, uh, pindutin ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong upload na videos. So ayan, umpisa po tayo mga kaibigan. Ayon sa nakikita nyo sa ating screen, ito po ay Hong Kong Dollar. Hong Kong Dollar. Ayan po. One dollar at mayroon po siyang year na 1978. So, medyo matagal na rin po ano, mga kaibigan. Ayan po yung uh, kanyang mga design. Kompleto rin po in good condition. At wala damage. Ayan po. So tinan nyo mabuti, baka kayo po ay mayroon sapagkat sa mga susunod ay aalamin po natin ang halaga naman nitong mga coins natin. So sa harapan po ay may naka ukit na litrato ni Queen Elizabeth II. So yan ho. Mga kaibigan, sana malino na malinow ang dating sa inyo. Ayan. So okay. So Puna tayo sa ating pangalawang coins na ipapakilala. Okay, ito po, sunod, -sunod po natin. Ang uh, ating papakilala po sa inyo na medyo may katandaan ng coins ay limang centimo o five cents na nagmula sa Canada. Mayroon po siyang naka-drawing o nakaukit na beer yata ito. O daga, o parang daga, daga nga. Ayan, so ayan, from Canada na mayroon po siyang year na 1977. So, medyo may katandaan na rin po. Pwede, pwede na. Okay, so, ayan. Ang kanyang uh, harapan. Ayan, nakalagay. Elizabeth II. Ayan. At mayroon pang ibang nakasulat. Hindi ko na masyadong mabasa. So, pasensya na po kayo. Pero ganun pa man mga kaibigan, kitang-kita nyo naman sa kanyang hitsura, siya po ay in good condition, wala akong damage. So, sa mga kolektor dyan na naghahanap, meron pa kayong mga kulang, tingin-tingin po tayo dito, baka meron po akong coins na wala kayo at pwede po natin pag-usapan, pwede tayong mag-swap. Okay po ba? So, next. Ang ating kasunod ay isang ah uh, Hong Kong coins pa rin no? Uh, siyang year na 1976 at ang kanyang halaga po ay 20 cents o ang kanyang nakalagay na kasulat ok 1976 po siya so ganun po maganda ang kanyang kondisyon wala pa rin siyang damage sa kabila ng kanyang katandaan ok so ito yung alaga alaga po natin So, ganoon po ang kanyang harapan, nakasulat, Queen Elizabeth II. So, from Hong Kong po ito ha, mga kaibigan. 20 cents. Ayan ho. 20 cents at siya po ay may year na 1976. So, okay, pwede pwede na. So, ito naman po. Ay yung kaninang coins na napakaganda ang kondisyon. Ito po ay may nakasulat din na Queen Elizabeth o Elizabeth II at nakaukit ang mukha ni Queen Elizabeth at mayroon pong year na 1978 mayroon din nakasulat na FIGI so ayan ho mga kaibigan so kitang kitang malinaw sa ating cellphone o screen sa kanyang likuran po ay may nakasulat na 20 cents at isang lag, uri ng lagayan okay so tinanin po ang kanyang mga design ay kumplitong kumplito ayan napakaganda ng kondisyon so kasunod po nito okay ito naman ay isang napakagandang coins din ito Tinanong nyo naman mga kaibigan talaga namang pang display ayan o oh. so nakalagay po sa kanyang halaga o mayroon siyang nakalagay na 100 rupya ayan may nakasulat na hutan untuk, hindi ko na malaman yung iba pasensya na ho ano so kaya na pong bahala so tinan niyo po ang ganda ganda ng kondisyon niya at mayroon siyang year na 1978 so ayan ho so baka kayo po ay naghahanap ng ganito Nandito po mayroon po tayo. I think mga tatlo yata ito. So ayan, nakalagay sa likod. Bank Indonesia. 100 Rupiah. 100 Rupiah. Ayan o, may naka-drawing o naka-ukit na gusali. Nagpagkaganda-ganda. O makinis po mga kaibigan ng ating coins. Hindi po ito madudungis. Ayan. So next. Ang kasunod po natin na coins ay isang cute na coins na may nakalagay five siniti fakala namay ano Fak, fakalahi Mi, miyaki Miyakai. o ganun parang saging yata ito ano saging mga kaibigan ano, saging ano? saging nga Five siniti from ito po ay galing sa tunga at siya po ay may nakadrawing o nakaukit na isang inahing manok na mayroong apat na CCU at ang kanyang year ay 1979. So okay po mga kaibigan, kumpleto kumpleto ang kanyang design, walang damage, walang gasgas, -gas, walang galos. Sapagkat ito po ay ating inaalagaan dahil isa ako sa nagmamahal sa ating mga sinaunang mga pera. Kahit yan ay galing sa ibang bansa, basta lumang pera, kagaya sa atin, inaalagaan ko. So ayan mga kaibigan, baka wala pa kayong manok diyan. Eh, este wala pa kayong uh, ganitong klaseng coins. abba eh meron po tayong nag-iisa lamang. So ayan, may liko, ang sa kanyang likuran may saging at 5 siniti. Kasunod so, po naman ay isang uri din ng coins galing Hong Kong. So ayan ho, Hong Kong nakalagay. 5 cents limang a ah, 50 cents 50 centimo kung sa atin pa o, ang kanyang year ay 1979 so medyo may edad na rin mga kaibigan so ayan so kita na natin ang likod ang kanyang harapan nakadrawing sa kanya ay Elizabeth Queen D. so ito po ay medyo golden ang dating medyo kulay ginto ang kanyang itsura nito makikita nyo naman sa screen So, ayan ho, 50 cents from Hong Kong, my year na 1979. O, oh, baka may mga naghahanap ng ganito. Yung mga kaibigan natin yung in check incheck uh, baka ito yung gold nga, so pwede nyo puntahan dito. So, sa mga collector din, mag-usapan po natin kung kayo po ay nag-iibig na mayroong ganito. So, next. So, ito naman ay isang uri din ng coins. Ayan. May nakalagay sa kanyang harapan na 50 or Nords. Hindi ko na po alam kung ano po yan. Baka ito ay 50 cents o 50 pesos. So sa mga veterano ating kolektor, kayo po ang nakakalam po niyan. Okay, so tingnan po natin ang kanyang likuran. So ang kanyang year ay 1976 at mayroon po siyang nakadrawing na parang corona ito at may cross sa bandang itaas may nakadrawing na isang ura ng hayop na may hawak na palakol at siya po ay may buntot so ayun o kung kayo po ay wala pa po, po nyan mayroon po tayo dito mga kaibigan okay so ayan complete po so ganun pa man mga kaibigan pansamantala hanggang dyan po muna ang ating mga pagpapakilala ng ating mga coins uh, sa mga susunod po ng mga pagkakataon na ating pagpapakilala ay una na uunahin natin na hanapin muna ang mga value nito sa mga company na nangungulikta at nagbibinta rin ng mga coins sila po ay bumibili at nagbibinta rin so ayan ho mga kaibigan So maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay palagi at lagi po tayong tumutok upang lagi tayong makakakita ng mga bagong coins. Baka kayo ay wala. So uh, pwede po natin pag-usapan para makumplito ang inyong koleksyon. So muli maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagtutok. At God bless us all.